Dahil ko sa post kayo ni. Tungkol sa Mother's Day. Dr. Michael Navera. Doc Mike, maray na aga tabi sa ino. Maray na aga tabi. Heman. Maray na aga tabi yan. Saka sa sato yung mga paradangog. Salamaton, Doc, ha. Na-impress ako kan sa imong ang greetings mo sa Mother's Day, ha. So, Mother Earth ang sa imong tigigreet. Iba nga niya akong klase ang pinagkakahiligan mo pala na pagday ka sa imong clinic, Doc Mike. Plantito na. Plantito, ha. Bako plantita. Okay. Doc, greetings muna po sa mga viewers kan Facebook ta, sa listeners po kanya na paggaga. Go ahead po. Maray na aga po sa gabos ng mga nakaantabay sa ngunyan sa satuyang Radyo Klinika sa Facebook Live as in sa radyo. Bationg kumantabi sa mga kairibanan ko sa College of Medicine, mga faculty and students, pati mga employee ng Bicol University na nakaantabay sa ngunyan. Wow, salamatan po, ha. Pati mga estudyante, Doc Mike, sa Bicol University, College of Medicine. Good news pala, tagari, bago ako masigyo mo na ako madali pa, kang nakaurong ko kan ma-interview mi si Chairman De Vera, gari, so Bio College of Medicine, pigtugutan na po na mag-limited face-to-face classes. Doc Mike? May informasyon na po sa indong mga professor? Wala pa po. So, dahil pang information sa indo? Yes po, yes po. Ayun. So anyway, maabot na sana yan. Yes po. Yeah, okay. Sige Doc Mike, proceed kita sa tuyang topic. Ini po saro sa mga demand as in request kan sa tuyang mga paradangog. Ini po na tungkol sa saro sa mga, kundi ako nasasala ha, binasa-basa man ako tungkol sa saro sa mga fats. Ini po na triglycerides na yaon sa tuyang dugo. Tayo muna kami ki-information kung ano po ini na triglycerides, as in paano po maaraman ang rating ka ini kung halangkaw o baba, tabi. Doc Mike, go ahead, tabi. Apo. Pagkaabot tabi hen sa inaapot ng triglycerides sa ining triglycerides kasi ini ang pinakadakol na klase ning taba sa satuyang hawak sa satuyang hawak. Apo. And pag pinag-urunan ta po ining triglycerides, pag-urunan ang iba pang ang importanteng mga taba kagaya kang cholesterol. Tapos ito pong mga pigaapod ta na mga lipoproteins. Opo. Po, konektado po ining tulong ining lipoproteins, ining cholesterol, tapos ining triglycerides. Pero ang pinakadakol na klaseng taba sa satuyang hawak, iyo po ini ang triglycerides. Gusto ko man ipasabot tabihin na ining mga taba na ini, opo, kagaya kang cholesterol and triglycerides, bako man ini totally na maraot kasi parte ini kan sa tuyang hawak. In fact, kinigibo ini kan sa tuyang hawak. Kaya ginigibo siya kan sa tuyang hawak, pwede man po na hali ini sa tuyang mga kinakakan. So, nataigwa po kita kaini kasi ginagamit po ini bilang source kang sa tuyang energy. Okay, reserve energy kung baga. Opo. Ginagamit naman po ini mga taba na ini sa paghibok ang mga hormones like yung estrogen, testosterone at saka yung mga hormones na sa satuyang hawak. Opo. Tapos ginigibo man ini ginagamit man tabi ini and sa pag-produce kang inapod tang bile acids. Tapos nakakatabang man ini sa pag-absorb ki mga bitamina. Kagaya ka itong pinaapod ta na mga fat-soluble vitamins. Opo. So basically, nagiging maraot lang kung baga yung inapod tang triglycerides and cholesterols. Kung sobra na po ini kadakol. So inapod ta na po ining hypertriglyceridemia. Okay. So, bago ta pag-urunan kung ano ang mga implikasyon tabihin kang mataas na triglycerides, ilingon tango na po kung paano ta ini paano nagdadakol ini sa tuyang hawak. Yes. Po. So, dakulo na factors kung paano nagdadakol ang triglycerides sa tuyang hawak. Pero kadaklan po ka ini nanggagaling po ini sa inaapod tang endogenous and exogenous pathway. Okay. Both sabihin po kaini ang triglycerides
nakaabot sa tuyang hawak sa paagi kang pagkakan Mhm. o ginigibo kan sa tuyang atay. Mhm. Okay? So, digdi po sa duang pathway na ini, Opo. bako po ini kumbaga isolated. So, Mhm. pag pinag-urunan ta ang ining triglycerides ay kaipuan taman pag-urunan digdi sa cholesterol and lipoproteins para Ayun. masabutan tananggad kung ano ang function ka ining triglycerides. Opo. Pero may common characteristics tabi kaya hen ining triglycerides and cholesterol. Mhm. So ining triglycerides tapos ining cholesterol ay basically mga tinaapod ta ining mga non-polar substances o Mhm. dai siya nagahalo sa tubig. I see. Oo. And Okay. take note na halangkawon ang porsyento kang tubig sa Mhm. satuyang dugo. Opo. About 90% kang ating dugo ay tubig. Mhm. So basically ining mga taba na ini dai siya nagahalo sa dugo. So dai mo siya makukuha sa dugo basically as Opo. triglycerides or cholesterol kundi kasabay ini sa inaapod tang mga lipoprotein package. I see. Okay. Oo, kasi ang Mhm. nagta-transport tabi hen ka ining triglycerides and cholesterol sa satuyang hawak ay Mhm. yung mga lipoprotein packages. Mhm. So gari po siya gari ining mga lipoprotein packages na ini gari Oo. ini mga bola Opo. kung sa tuyang i-visualize gari ini mga saradit na mga bola Opo. na mga molecules Mhm. na kompuesto po siya hen ang sarong molecule kompuesto po siya ini lipoprotein molecule na inaapod na Mhm. kompuesto ini ki triglycerides, cholesterol, Mhm. apoproteins, muda so inaapod tang mga phospholipids. Opo. So ining mga inaapod tang mga lipoprotein molecules na ini, iyon na po Mhm. ini and sa pigaapod tang VLDL, IDL, HDL, and LDL. Iyon na po ini so pigaapod tang very low density lipoprotein, Aha. intermediate density lipoprotein, high Mhm. density lipoprotein, and low density lipoprotein. So Opo. kung marurumduman tatabihin itong HDL or high density lipoprotein, Aha. yun ang inaapod tang good cholesterol. Yes. Aha. Tapos ito naman na low density lipoprotein, ito naman so inaapod tang bad cholesterol. Mhm. So gustong sabihin ang discussion ta manungod sa triglycerides Mhm. mag-overlap ini duman sa cholesterol. Opo. Okay? Sa Opo. cholesterol, sa metabolismo kang cholesterol, buda kang mga lipoproteins. Mhm. So, tandaan ta po na dai ini nagahalo sa tuyang dugo. So, I basically, see. kay puwan siya ning carrier. So, Mhm. ang mga carriers na ini, yun na ito sa mga lipoprotein. Oho. So, kasuba ko na-mention ko tabihin na ining triglycerides, nakukuha ta ini sa mga pagkakana Opo. rich in triglycerides Mhm. and yung mga pagkakana rich in cholesterol. So Mhm. pag halimbawa nagkaon kita, okay, ni mga mamantika na pagkaon, Iyon. so basically dai man ito minadirekta sa dugo. So Aha. nagkakaigwa ini tabihan ki mga transformation na inaapod. Kasi Opo. itong kinakakantang taba, halimbawa, darakulaon siya na Mhm. mga molecule. So di man siya direktang ma-absorb sa tuyang dugo. Okay. So kaipuan siyang gibuhon ng mga the smaller molecules Mhm. na inaapod tang mga fatty acids. So Opo. fatty acids kasi ito yung building blocks ng mga mantika, ng Mhm. mga ng mantika, mga taba. Mhm. So ngunyan pag naging fatty acids na sinda Opo. na-absorb na sinda duman sa tuyang bituka. Mhm. And then so bituka naman para mai-transport ini sa tuyang mailipat sa dugo, kaipuhan po na i-transform naman ini i-package. Ipina-package nila ini into inaapod tang mga chylomicrons. Oho. So Oho. itong chylomicrons na ito maduman ito sa apod ka ini sa bago mag-abot tuman sa dugo. Opo. Okay. So Mhm. nakapackage na siya duman sa chylomicrons. Pupunta na ini sa lymphatic system. I Okay? see. So pag abot Okay. naman sa lymphatic system, saka lang po siya makakalaog duman sa through the thoracic duct, saka siya makakaduman sa tuyang sirkulasyon. Mhm. Sa So dugo na. nakakaabot
sa dugo na. Oho. So nakakaabot sa taba na kinakanta, magiging chylomicron siya duman sa dugo. Opo. Mm. Okay, so pag abot naman sa ini sa mga kinaon tatabihin Yes, so, yes. sa endogenous source ng Mhm. triglyceride. I mean exogenous source ng triglyceride. So ibig sabihin kang exogenous source, hali sa luwas, hali sa pagkakan. Kinaunta. Opo. So itong chylomicrons sabi ko nga ni gari ini bola, na kompuesto na ini ki cholesterol. Opo. Igwa kitang mga apoproteins na inapod, mga protina, kuda igwa na ini mga phospholipids. Dialin ini duman sa kinakanta, nagiging bola sinda. Ayo. So ngunyan, kairiba na naman duman sa bola itong triglycerides. Oo. So ngunyan, habang yaon po sinda duman sa dugo, madumana po ini sa sirkulasyon. So pag abot ka ini duman sa sirkulasyon, madukot na ini duman sa mga organs tanan na ibo ki triglycerides and cholesterol. Kasi sabi ko nga kasubago, ginagamit naman ang triglycerides pula cholesterol sa pag-repair kang sa tuyang cells, sa pag-ibok yung mga hormones, etc. etc. So ngunyan, pag abot duman sa mga cells na ito, yung bola na chylomicrons, mababatak na ito. So mahihiwa-hiwalay na sila. So triglycerides maduduman na sa apod ka ini duman sa mga cells. Okay? So gagamito na ito kang mga cells. Okay. So itong natada na package, kung baga, maduman ito tabihin, si-sequester ito kang sa tuyang atay. So pag abot duman sa apod ka ini, pag apod kang itong natada na fraction duman sa tuyang atay, gigibuho naman ito kung fasting kita, not necessary pag sinabi tang fasting, so day kita nagkaka in between meals. Iya po. So pag abot ka itong tada, itong remnants kang chylomicron, tadaan po na itong remnants kang chylomicron, igwa pa itong cholesterol, igwa itong apoprotein, igwa itong mga phospholipids. So itong remnants na tabi ito i-recycle ito kan sa tuyang atay, gigibuho na po ito ki BLDL. Inapod ang very low density lipoprotein. Yes. So i-recycle niya ito, dakulao na molecule na ining very low density lipoprotein na ini. So ining very low density lipoprotein na ini or BLDL, na ginibukan sa tuyang atay, maluwas naman tabi inihin. Maduman ini direkta sa sirkulasyon. Okay. Okay. So ini na so inaapod ta kasubago na endogenous pathway, ibig sabihin ginibo na kan sa tuyang atay. So, pagluwas niya tabihin in the form of VLDL, halang kawon na ang content ka ining triglycerides. VLDL. Halang kawon. Tapos kairibanan ka ining VLDL ay cholesterol. Yes. Sabi ta nga ni igwang cholesterol. So, permisin na magkairibanan tabihin. Permi kasabay. Permisin na package. Okay. So, ito naman na VLDL na ito, kagaya nung chylomicrons kasubago, ma-circulate na ini duman sa dugo. I see. So pag-circulate naman ka ini kang dugo, gagamito na ini kang mga cells sa tabang kang mga enzymes, lipoprotein lipases, tatanggalo naman sa component ka ito. So triglycerides. So, ang matatada na lang ay yung cholesterol. Although may diit pa man na triglycerides na matatada duman sa package na ito. Pero majority ay cholesterol na po ito. I see. Okay, so ang apunta na po ka ito, since nawara na sa triglycerides, so majority natada na sa cholesterol, ang apunta tabi ka ito is LDL o low density lipoprotein. Okay. So, ang majority na kato ay cholesterol, bako na triglycerides. Nako-convert pala siya, Dok. Tama ba? Buot sabihon, so low density lipoprotein, tandaan ta po, nakasubago, na-mention ko na ining low density lipoprotein. Ini ang inaapod tang bad cholesterol. Ito ang inaapod tang bad cholesterol. So, inaapod ta siya, kaya nga inaapod tang bad cholesterol kasi yung cholesterol na na-package duman sa atay, dinadara niya paluwas sa sirkulasyon. Okay. So, ngunyan, ito, ano nang mangyayari duman? So, duman sa tada na ito, na igwang cholesterol, itong low density lipoprotein. So, buot sabihon, ining bad cholesterol,
parte lang ini kang VLDL. Ayun. Okay. Parte So lang. parte lang Parte siya. lang ka ito palan. Opo. Yun So, mag-aaral siya doon. Pero parte siya ka ito. opo. Okay. So, yung bad cholesterol, galing ito doon sa VLDL or doon sa very high, very low density lipoprotein. Okay. So, ngunyan, ano ang fate na itong LDL? Opo. So, itong LDL po ito. By the way, aside from LDL, galing man doon sa VLDL, igwa man kitang intermediate density lipoprotein. Pero diit lang ining intermediate density lipoprotein compared naman sa LDL. Apa. Okay. So, hindi naman kasi ma-determine exactly kung pira ang matatagang cholesterol. Kung medyo diiton na sana siya, so or dakol, so nagiging intermediate siya and low density kung diit na sanang cholesterol siya. So pag natanggal na itong triglycerides na gamit na ng mga cells, natatada na lang itong LDL or bad cholesterol. Okay. Kaya tinawag natin itong bad cholesterol kasi galing sa liver, na-synthesize doon yung cholesterol together with the triglycerides. Paluwas siya tabihin. Yes. Okay. So, igwa naman akong na-mention kasubago na high-density lipoprotein or HDL or yung good cholesterol. So, ini man kasi so package man ka ini in the form of apoproteins and mga lipoproteins. Ginigibo man ini kang sa tuyang atay. Ginigibo kang sa tuyang atay, buda kang sa tuyang bituka in a small amount. So, gari ini so container. Ining tigaputang HDL. So, ginigibo siya kang sa tuyang atay, wala pang cholesterol. Okay. Ay pang cholesterol. So, ngunyan, pagyaon na siya duman sa sirkulasyon, ma-pick up siya ki mga cholesterol. Ma-pick up siya ki cholesterol. Kagaya kang mga cholesterol na galing doon sa LDL. So, ang gigibo naman kaining HDL ay dadarahon niya itong mga cholesterol na ito pabalik duman sa atay. Okay. So, kaya inaapod ta siyang good cholesterol kasi tinatanggal niya yung cholesterol doon sa sirkulasyon. Pasiring duman pabalik duman sa atay. So, ano ang mga consequences kaini? So may mga pag-aadal po kita na paghalangkaw itong HDL mo, dakol ang production kay itong HDL, nalilesen yung cholesterol sa dugo. I see. Okay. So, ini naman ang mga pag-dakulon kitang production kang VLDL, subsequently, dakol man ang magiging LDL sa tuyang dugo. Correct. Yung bad cholesterol. So, ngunyan, pag dakulon kitang LDL, although sabi ko nga, kasubago nagagamit man ini kang sa tuyang hawak, pero ang iba po kaini, kinukuha po ka itong mga inaapod ng mga foam cells. Itong mga foam cells or mga phagocytes, sarong klaseng white blood cells yan, na kinakain niya yung mga cholesterol. Kaso lang, sumasabay siya doon sa pag-form ng tinaputang atherogenic plaques. So itong mga nagkokos mga scarring, pagtatagas kang mga ugat. Okay, so pag nagkaigwa ki mga accumulation kay itong mga foam cells naman sa ugat, okay? So magkakaw sa ini ki pagtagas kang ugat, buda pagbara kang mga ugat. So kung mangyari ini sa puso, bako siya magayo na apod ka ini magayo na konsekwensya. Okay. So buot sabiyon kung halangkaw ang satuyang LDL or mataas ang satuyang BLDL. So basically pag sinabi tang BLDL, majority ka ito ay triglycerides. Yes. So pag alangkaw ini, syempre mas dakol man itong foam cells, mas dakol man ang risk na magkaigwa ki atherosclerosis. Kang sa tuyang mga ugat. So, end result, pwedeng magkausa ini ki cardiovascular events. Kagaya kang heart attack or stroke or ischemic heart diseases. Okay. So, kasubago, na-mention ko man tabihin, so, tungkol duman sa chylomicrons. Chylomicrons. Itong nagdadara ka itong package na molecule
galing duman sa apod ka ini paghali sa tuwing bituka pasiring duman sa sirkulasyon. Ngunyan pagdakulon man itong chylomicron sa satuyang dugo galing doon sa ating mga kinakain, pwede rin ito mag-cause ng pamamaga kang satuyang apod ka ini satuyang ibang parte kang hawak aside from duman sa mga ugat. Ano po? Pero ang saro sa magiging konsekwensya po kayan is pwede siya mag-cause kang inaapod na pancreatitis. Ay, so, kadakol pala na pwedeng dalaganan na. So, paghalangkawon ang mga chylomicrons, ang concentration kang chylomicrons sa tuyang hawak, pwede ini mag-cause sa pancreatitis o pamamaga kang sa tuyang pancreas. Okay. So, iyo yan tabihin an simpleng explanation. So, pag pinag-urunan ta ining triglycerides, actually, bako po siya isolated na taba. Kaibanan siya duman sa package. Ka-package kang VLDL. In fact, ang tinitest natin, pag nagpapalaboratorio tayo, ang tinitest natin is not necessarily yung triglyceride. Rather, it's actually yung very low density lipoprotein. Pero since siya ang pinakadakol duman sa package na ito, triglyceride ang apunta sa inda. Ayun, I see. So aron pala iyang kandok So meaning po ining triglycerides na ini pero may siya parte ka ito na LDL, itong bad cholesterol na piga-apunta. Tama po do? So LDL parte kang VLDL. Yan parte ka ito. Baliktad pala. Kabasya parte ka ito. So ining mga taba na ginibok ang sa tuyang atay. Buda galing sa pagkakan. Nakapackage po siya bako man siya hiwa-hiwalay. Yes. So nakapackage po siya duman sa inaapod tang mga lipoproteins. So ining mga lipoproteins iyo na po ini VLDL, IDL, HDL and LDL. So nagkakaiba-iba lang sindas. Nagkakaiba-iba lang sindas sa concentration kang triglycerides buda kang cholesterol. I see. Okay. Buda siyempre sa density, so mas dakula, mas apod ka ini, mas dakula sa molecule, lower yung density ng molecule. So kaya inaapod tang VLDL. So habang nababawasan siya kay triglycerides, nagsasadit siya yung molecule at nagiging intermediate density lipoprotein at saka low density lipoprotein. Iyon na ito sa piga-apod tang bad cholesterol. Sa mga laboratory baga doc na test, nailingan, very common ini sa mga nagkakairiling ko na ngaya, HDL, LDL, triglyceride, iba pa, sugar, etc. Di ba? Ano pa ang purpose kung gusto itong mahiling na triglyceride, as in itong LDL, HDL, etc.? Okay. So, nagre-request kita kay mga laboratory, ining mga laboratory test na ini, at inapod tang lipid panel. Kasi gusto tang mahiling siyempre kung gura ano kahalangkaw o kahababa ining mga substance na ini o mga taba na ini. Okay. Sa satuyang hawak, especially kung igwa kita kay mga comorbid na mga kondisyon like hypertension, kung hypertension, diabetes, metabolic syndrome, mga siring kaiyan. Pero take note, independent risk factors po ini. Ining mga lipid profile na ini. Not necessarily siya ang pag nagtaas yung triglycerides mo, nagtaas yung LDL mo, mababa yung HDL mo. Although it paints a bad picture, pero it does not necessarily mean na ito ang magiging cause kang atake sa puso mo or other cardiovascular events. Kasi independent risk factor siya. Ibig sabihin, there are other contributing factors. Like for example, yung diabetes mo, yung hypertension mo, yung obesity mo, yung lifestyle mo, like alcohol and cigarette smoking. So all of those are contributory and increases the risk, kumbaga, pinapataas na yung risk ng mga cardiovascular events. Ayun. Tapos sabi mo kasubago, igwa ki mga anong term ito, Doc? So external, na halin sa pagkakaon ta? May term yes po, so exogenous. Inapod pang exogenous sources. Nakaka-contribute ito, kimaray, pag nasobrahan ka ito, ki-intake. Yes po. Obviously, kung ang food
choices mo ay very rich source yung containing cholesterols and triglycerides. Okay, so obviously dakol man ang magiging cholesterol and triglyceride production mo sa dugo. Opo. Kasi bago, Dok, may na-mention ka na saro sa mga epekto, itong pwede kang, ito magkaigwa tama ba yung nadangog ko sa imo? Mabara, duman sa mga ugat? Atherosclerosis. Yan. Pwede pasiring sa puso, or pwedeng itong, may saro ka pa para sa, ano nga, itong sarong vital organ na na-mention mo ka sa bago? Pancreatitis, oo. Ito po ang pinaka-common na pwedeng, kung igwa pa ibang mas magabat na implication, kung mahiling na sobra ang production, tabi ka ito, Doc Mike? Ang pinaka-common, sabi ko nga although these are independent risk factors, ang pinaka-common na magiging consequences yan, in the context, tinapunta sa konteksto kang ibang mga factors na nagkakausa atake sa puso. Kasi, halimbawa, mababa itong mga lipid panel, pero pwede ka manggiraray attack yun sa puso because of some other factors. Iyon. So, pero kung you have all the risk factors plus mataas pa ining lipid panel mo, so the higher will be the risk. Iyon. Okay. Pero diit man sa ng porsyento tabihin, ang risk, pag sobra talaga kahalangkaw kang chylomicrons mo and represented sa laboratory kaining VLDL, kasi wala man kita test para sa chylomicrons, available, yung VLDL, igwa po kitang test duman. So, pwede tang ma-determine ito. Pag way very high, ang VLDL or yung triglycerides may risk man po kita duman together with alcohol intake, may risk kita na magkaigwa ki pancreatitis. Iyon. Okay. Sabi kan texter Sir Hen, good morning po, Doc Mike. Tama po bang pagkaintindi ko na maski gari normal ang nagluwas sa mga laboratory test sa gabos na iyan, kay po manggaray na hilingon ang iba pang mga circumstances, tamay posibilidad na baka atakihon sa puso, Doc Mike? Yes po. Kasi ining VLDL or triglycerides and cholesterol sa satuyang dugo, sabi ko nga ni kasubago, nakapackage ini and ginagamit ini kang satuyang hawak. So time dependent siya. So both sabihin, nagpa-fluctuate ang concentration niya sa dugo. Okay? Kung makakaon mo few hours after na magkaon kita, mataason siya sa dugo. Taday pa siya na-absorb kang satuyang hawak. I see. Okay, so pero it does not necessarily mean na you are not at risk sa mga cardiovascular events na ito. Kasi from time to time, kasi kung isang beses ka lang magpa-laboratory, hindi natin masasabi kung agad-agad hindi natin masasabi na agad-agad magkakaroon tayo ng atherosclerosis sa isang laboratory test lang o risk ng cardiovascular event. It has to be subsequent. Ibig sabihin, monitoring ng laboratory test mo. Okay? Several laboratory tests together with the history ng pasyente, together ng lifestyle ng pasyente, together with the comorbid conditions of the pasyente. Anong mga pasyente like hypertension, existing hypertension, diabetes. Okay, so yun yung mga konteksto na dapat ang hilingon. Yes po. Okay. Doc Mike, magko-commercial break muna kita ha. Yes po. Tamay mga hapotig di may mga clarifications and babalikan ta ka po taon lang ha. Alright. Okay. Babalikan ta po mga tugang si Doc Mike Navera, Professor Doc Mike Navera, para po sa tuyang nagkapirang kahaputan mo niya na pagkahapon. Mientras tanto, magbabalik po ang Radyo Klinika. Magalipas lang ganyan. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo.
Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Sa pulugan payo asing kalintura, ang biogesic, maaasahan ng tibay. Igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family. Dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis, and my family is worth a Wilkins. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Mga tugang tiwala po si National Task Force on COVID-19 Special Advisor Dr. Ted Herbosa na magagamit kan gobyerno ang 2 million pesos na doses nin AstraZeneca vaccine bago ang mga ini magpaso sa masunod na bulan. Sayang sinabi na siya na galaom na daay masasayang ang mga bakuna kontra sa COVID-19. Idinagdag pa ni Herbosa na 2 million na doses nin AstraZeneca vaccines ang kabanga kay nagagamiton sa ikadawang dose sa mga enot na nabakunahan. Sa nasabing bilang, 1.5 million doses mapaso sa Hunyo 30. Mantang ang 500,000 na doses mapaso sa Hulyo 31. Iyan ang pangalas 8 bareta. Ginebra San Miguel, may bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Nesta Grow. Para sa kompletong nutrisyon, choose Nestor Grow. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Alright, balik kita mga tugang sa programa Radyo Klinika sa DCGB with Professor Dr. Mike Navera sa tuya tabing kauron ngunya na pagkahapon. Dok, ak ngunya na pagkaaga. Doc Mike, good morning, gararay. Good morning. Yes, opo. May text po di Doc Mike, nagdakul ini. Sabi niya, Kuya Hen, halang ka po ang triglyceride ko. May diabetes man ako. Day ko maaraman kung ano ang tamang mga pagkaon, tabawal sako, sugatas, maalsom, gata or mantika, ano po ang pwedeng pagkaon sa mga halangkaw ang triglyceride? Doc Mike. Opo. So, basically, sabi tangani, para magtaas ang triglycerides galing ito sa exogenous and endogenous sources. Ginigibukan sa tuyang atay, buda, ginihahali sa tuyang pagkaon. So, importante po dikihin,
ay maaraman ta anong mga pagkaon ang magko-contribute sa paglangkaw kang sa tuyang triglycerides. Okay. Especially po na diabetic ang sa tuyang itong nag-text sa imo. Opo. Gusto sabihin, igwa siya po kay mga risk factors. So, importante na ma-address tulos ang elevation kang sa iyang triglycerides or cholesterol. So, babanggitong ko na tabihin yes po. Ang mga paagi kung paano mabawasan ang triglycerides. Very good. Okay, pero Opo. sabi ko nga ni Kasubago, kung ka man ng mga ibang mga risk factors or comorbid diseases, kung na-find out na medyo elevated, hindi naman immediately or significant elevation, not necessarily iinom ka kaagad ng gamot. Opo. Okay? Kasi there are other factors po. Halimbawa, yung immediacy ng pagkain, although kailangan ang laboratory test kang triglycerides ay fasting. Okay. So, may banggitong ko natabihin itong mga paano mapapababa ang triglycerides. Pero, I mean, importante po manggiraray, siyempre, yung exercise, okay, para ma-increase yung pag-utilization ng ating mga fatty acids. Tapos, siyempre, kung obese tayo or we need to lose weight. Okay? Tapos, bawasan ta ang pagkonsumo kang inapot ng mga saturated fatty acids. Yan. Okay? So, ini mga saturated fatty acids na ini, galing ito sa milk products and meat products. Okay. So, instead, mas maigi kung magkukonsume tayo ng fish kasi very rich ito sa omega-3 fatty acids. Opo. So, yung fish oil nakakatulong din sa pag-lower ng triglycerides. Okay, so basically, sinasabi dito na we have to shift from advisable na mag-shift tayo from meat diet to fish diet. Iyon. Okay. Tapos, bawasan ta po ang pagkonsumo ki alcohol or kung pwede, tanggalon ta ini, tatako lang contributory factor ini sa pagtaas kang sa tuyang cholesterol and triglycerides. Opo. Tapos, importante man na bawasan ta po ang carbohydrate or sugar o matatamis. Kasi hindi lang po, yung endogenous, kung maalala natin kanina, yung endogenous source po ng triglycerides sa tuyang atay, ang mga raw materials kaibanan po digdi ang sugar. Okay? Ayun. So, pag mataas ang consumption mo ng sugar or ng carbohydrate, ng mga simple carbohydrates kagaya ng mga refined sugar, flour, white flour, so tataas pa rin yung triglycerides mo. So, i-increase natin yung pagkonsumo ng mga plant products. Okay? Yeah. Increase natin yung fibers kasi yung fiber nagbablock siya ng absorption ng cholesterol and triglycerides. Yun. So, sa management naman kang triglycerides, kapag talagang refractory siya, so di siya kaya mapababa. Opo. Hindi kaya mapababa ng diet, exercise, or ng mga non-pharmaceutical management. So, ikaw man kitang available, lalong-lalo na yung mga tao na at risk, o yung mga tao na hindi talaga naiiwasan yung mga nasabi natin, nabanggit natin. So, igwa kitang mga statins, anti-cholesterol statins, yung fibrates, okay, yung niacins, and fish oil. So, ginagamit na po ini para duman sa mga refractory na matataas yung triglycerides. But inulit ko, kung healthy ka naman at tawag nito, medyo nagkaroon lang ng konting elevation sa triglycerides, so there's nothing to worry about that. So maybe diet modification muna tayo, increase muna natin yung activity natin, and then let's see kung talagang subsequent na mga laboratory tests ay tingnan natin kung bumaba siya. Okay. So kung hindi na siya talaga bumababa and significant yung elevation, so kailangan natin, at saka may mga comorbid issues, then kailangan natin magbigay ng pharmaceutical or ng mga gamot para mapababa yung triglycerides. I see. So pwede pa lang siya ma-reverse do kung bako pag grabe, kung bako masyado pang elevated ngayon exercise o diet, etc. Pwede yan. Not necessarily reverse kasi pag ang triglycerides naman kahit hindi mo gamutin, bababa naman siya. Opo. Kaya ang cholesterol, bababa naman siya kasi ginagamit yan ng ating cells natin. At ini-imbak yan, tinatago yan, ini-store yan sa ating mga adipose tissues. At saka sa muscles, ginagamit natin yan as a reserve energy. So, i-increase mo lang yung activities nito at magdidemand siya. So,
tataas yung demand ng mga cells na ito. So, magagamit natin yun. At yung tinatawag nating burning. So, mababurn natin itong mga fats natin na ito. So, pwede siyang exercise, Doc? Physical exercise, Tama? Yes po. Diet. Saro lang po yan. So, but basically, kailangan natin talaga, kaya tumataas yung triglycerides kasi depende yan dun sa pinapasok mo sa kinakain mo. Opo. Okay? So, kung hindi mo siya papasukan ng mga high triglycerides and cholesterol food, so ang mangyayari, endogenous na lang yung magpo-produce ng source mo ng triglycerides, and these are physiologic. So ibig sabihin, kayang-kaya i-manage ng katawan mo unless magkaroon ka ng mga comorbid issues. Opo. Ito, Doc, may hapot siya. Doc Hen. Pako, Dr. Latasunta ka dyan. Si Dumaik po ang Doctor of Medicine and PhD po ini. Sabi niya, Doc Hen, video iniyo. Doc Hen and Doc Mike, sabi niya, mahiligon ako magkaon ki karning baka. Paboritohon ko pati ang sabaw, sinabawan na baka. Gusto ko lang i-clarify kung ito baga po nataba sa baka, danger o hazardous, sabi niya. Hazardous masyado sa sakuya, lalo na pag-abot yan sa discussion nindo sa triglyceride and cholesterol. Doc Mike? Opo. Kasi sabi ko nga ang isang sa mga exogenous sources ng triglyceride and cholesterol ay mga meat-based diet. Oo, kasabay na dyan ang beef, pork, chicken. Opo. Yes. So, delikado ito. Limitado lang dapat, Doc, Limitado. Yes po. Limitado. Alright. Sabi, ito. Hen, good morning, Tabi. Thanks for the information. Very informative po sa inyong discussion niya na aga. Tama po itong pigsabi ni Doc na dadangog ko na kung dai na kaya po na bulong, halangkaw na ang triglyceride, pigbubugtakan ki mga, pigbubugtakan ki statin, pigbubulong gayon, di ba Doc, sabi mo, mga pharmaceutical drugs. Kaya po ang tanang painomon ki mga bulong, kagaya ng mga statins, fibrates. Okay. Pero sabi niya, Doc, ang follow-up niya, di po ba pag nasobrahan ang statin, delikado din sa kidney? Doc Mike? Kaya nga po, ganito yan. So, kailangan limited din. Limited din yung intake natin yan. Sasabayan ta ng lifestyle modification. Kasi lahat ng mga pharmaceutical drugs, mga synthetic drugs, ay hindi naman siya normal. Hindi siya parte kang sa ating katawan. So, eventually, kung matagal ka nang umiinom nito kasi ayaw mo i-give up yung pagkain mo ng mga bawal, ultimately magkukos din ito ng damage sa ibang organs ng ating katawan. Ito, Hen, Doc Mike, magandang umaga po sa inyong dalawa. Palagi pong mataas ang cholesterol level ko. Yung bad cholesterol ika nga. May chance pa bang maging normal ito na hindi na umiinom ng gamot? Yes po. So magiging normal naman yan. Unless po kasi may mga tinatawag po kasi tayo na mga hereditary or mga familiar cases ng pagtaas ng cholesterol at ng triglyceride. Ibig sabihin, hereditary yung problema minsan walang enzymes na kagaya ng mga lipoprotein lipases. So, ining mga klaseng pagtaas na bako galing duman sa endogenous or exogenous sources, rather may problema talaga sa genes ng isang tao. So, palaging mataas yung kanilang cholesterol and triglycerides. Ito. Good morning po, Mr. M. Doc Mike. If normal permi ang complete lab test, need po ba mag-continue kang maintenance medicine? Regular po ang complete lab test ko. Kailangan i-konsulta yan sa imong primary care physician. Kasi kung normal naman for several laboratory tests, okay? And na-address mo naman yung lifestyle modifications mo, okay? And normal naman yung vital signs mo, yung blood pressure mo, at wala namang mga comorbid issues, then baka kailangang bawasan na. Bawasan, tanong sa doktor kung kailangan ng bawasan o totally tanggalin yung mga gamot na para dito sa cholesterol or sa triglycerides. Ang diabetic ho ba, sabi niya, diabetic ho ba, contributory factor yung mataas ang triglyceride, Doc Mike? Yes po. So, isa ito sa mga comorbid factors na sinasabi natin.
na kung mataas yung triglycerides mo at uncontrolled yung blood sugar mo, okay? So, tinatawag nating metabolic syndrome. So, mataas ang risk na magkaroon ka ng atherosclerosis. So, pag sabi natin, yung paninigas ng mga ugat, paninigas ng mga ugat at pagbara sa mga ugat. Yes. Opo, okay. Kadakol na hapot digdi, kundi pasensya na po kamo ta. Alas 8:35 na, siguro sa mga masunod naman na mga aldaw. At sabi do kan sarong texter ta, Hen, good morning, Doc Mike. Dapat pala ang reaction nito kan listener ta ha, sabi niya, dapat pala ang mga doktor pag nagkonsulta sa ganun na hindi lang tinitingnan yung laboratory test, dapat i-explicar talaga. Tanganing mas naintindihan. Ngayon lang ko lang po naintindihan ang mga bagay-bagay na tungkol sa triglyceride. At kung di ka mo kay Doc Mike magpa-konsulta, abutong ka mo kay Nikki, perang oras to kang konsulta sa imo tabi. Bako sa karaw po dako akong feedback kay Doc Mike John. Pag nagdiyan sa klinik niyan mga tao, alawig siya mga oras, di ba? I-explicar niya saro-saro yan. Bako Doc Mike, yun style niya, yung style niya Importante na masabutan kasi ng mga patient, ng mga pasyente na kung anong nangyayari sa indang hawak so that they will be in control. Yes. O di ka mo kay Doc Mike tanganing magsawa kaki paliwanag tabi. Lecturean ka. Pero Doc, tabi mananggad. Nakula akong feedback na naugma pag minadyang kay Dr. Mike. Tatala, ay kunyang ko lang ngayon nasabutan pala ito Diba? Ta kung mailing managang laborat, ay alang ka, o nga normal, o nga alang ka, o normal. O nga gibunta dyan, resita. Diba? Pero kung mapaliwanagan talaga. Po kasi, halimbawa, yung laboratory, yung isahan na laboratory lang does not give you a reflective absolute reflection ng nangyayari sa katawan mo. Kasi unang-una, may mga factors na nagko-contribute naman sa numero sa laboratory. For example, sa laboratory test, pwedeng maapektuhan po yan ng reagents na ginamit sa laboratory. Kung mga near expiry na yung reagents, hindi natin alam. Yung machine na ginagamit sa laboratory, minsan ay hindi nakakalibrate ng maayos. Pangatlo, yung technician na gumagawa, yung skill ng technician. And syempre yung pag-interpret ng mga laboratory test. So, lahat yun ay contributory doon sa pwede na magkaroon ng relative yung result ng laboratory. Hindi siya absolute. Okay. Doc, paki-announce lang po kang clinic hour mo. Asin kung anong aldaw tabi, uning kadakol na mga hapon digdi. Dumiritso na lang duman sa imo. But ano man ang protocol? Anong protocol para po sa mapa-check up sa imo? Go ahead tabi, Doc Mike. Yes po. Ang clinic hours ko po, bali ang clinic ko, yung Asclepia Medical and Healing Center po, katabi lang ito ng Speedtech sa Legazpi sa may Bitsara. Ang schedule ko po naman ay every Tuesday, Thursday, and Saturday. Pag Tuesday and Thursday po ay afternoon at pag Saturday po ay morning. Ang protocol naman po natin is yung basic preventive protocol. Kay puwanta po mag-log in, mag-fill up ng form para sa contact tracing, yung mask at saka face shield po. As simple as that. Iyo masana po yan ang pwedeng gibonin do. And then, tandaan lang po itong mga aldaw na yaon po si Dr. Mike sa saya pong clinic dyan sa may likod na parte kang Bitsara. Kataning kang Speedtech lang. Yeah, Speedtech. Kung hindi ka maagi sa may halik kang Ramon Santos Street, mawala ka. Yes po, mawala. Luwas kadigdi sa kaliwa po niyan. Sa Too, Bitsara, kanto, sa wala, so 7-Eleven. Before ka ito, sa right side do ka right side, di ba? Right side po. Right side. Yan po naman ang clinic ni Dr. Mike. Anapon sana duman. Pwede po kamong paliwanagan nga sa mga issues. Alright, Doc Mike, salamato na maray sa oras mo tabi sa DCGB. Mabuhay ka po. Thank you. Thank you so much. Alright. Mga tugang Professor Dr. Michael Navera, PhD. Doktor. Thank you, Doc. Salamat. Ayan. Thank you so much. Professor po yan sa College of Medicine, Bicol University.